guys, ngayon ay mag-payout po tayo sa Honeygain. Kasi buksan na po natin yung app, no? So dito makikita nyo na na-reach ko na yung minimum amount na $20. So ayan, makikita nyo naman $20. Wala tayong ginagawa, passive income po yan. At wala kang puhunan, gagawin mo lang, iwanan mo lang naglaroon siya sa background. So ayan po, $20. Makita nyo naman, $20. May request na po tayo ngayon ng payout. Okay, so ayan siya. Nakuha ko na kanina yung credits, daily credits, 200 credits. So ayan, tingnan natin yung payout. So madi-deposit po siya sa aking PayPal account. Click natin yung PayPal. Ayan, PayPal. Click natin. Then continue. Okay, then click request payout. Okay, send down na verification code sa aking email. Check natin ito, tapos enter na natin yung code dito sa box na ito. So ayan, na-enter na natin ang ating verification code na pinadala po sa email natin. So click lang po natin yung submit code. Okay, ayan na po, makikita nyo your $20.73 is only free. So, hintay lang po tayo ng mga 48 hours and nakalagay po 48 hours. Then you will receive instructions sa email kung anong gagawin. Then click na rin OK. So, ayan, zero balance ulit siya. Zero balance. So, wala kayo ibang gagawin kundi, ano lang, pabayaan nyo lang sa background yung app, Honeygain. So, kung sino po i-try itong app nito na passive income talaga, yung link ay nasa description below. Click nyo lang po yun para makatanggap kayo agad ng $5. Starting balance nyo is $5 at libre po yun. Wala kayo babayaran. So, kung hinintay nyo, mag-register na at i-click yung link dyan sa description below. Okay, happy earning and good day guys.